Pangasinan. And this time, meron na naman po tayong isa-surprise na birthday boy na si Sir Jester. So guys, ano bang hinihintay natin? Tara na, ating subaybayan. Let's go! Meanwhile. Palipad na po ang aming team. Ngayon po inyong matutunghayan. A few moments later. Muna. Di ako na magpanggap na kagawad. Ako rin si Kapitan. Audio Jungle. Audio Jungle. 2 years. Ano po ang iyong masasabi sa nakabike? Ang layo. Five minutes later. Niya po sa abroad. Tapos po meron po kasi silang usapan ng mother ko po. May usapan po kasi sila kasi may inutang po si Ma'am Fatima po. Tapos sabi po niya, ipunta na lang po namin dito yung mother ko kasi po hindi naman po nagpaparangdam po sila. Isama na lang po namin yung para po doon sa pepper mahal po. Anak niya hindi po napaparandam si Ma'am Fatima hindi naman po makontak doon po sa abroad. No! God, please, no! No! Kasi yung kagawad ang kausap niyo. Hindi kagawad na kayo po. Asan po siya? Andun po. Sa bahay po nila. Busy daw po kasi siya. Ayaw, anong gagawin niyo? So, gusto po sana namin napausap. Ano ka ba? Tapos ano po, meron po kami ipapaperma po para po dun sa inutang niya po na 50,000. So yung gagawin na lang po namin, kasi sabi ko doon kung ipapablatter na lang po namin or magbibigay na lang po namin. Tinos po kasi akong papuntahin dito. Saan kayo mag-uusap, ma'am? Sa barangay hall po. Ano na? Kami pipilin sa bala pa ako. Sige mama to. May motor ko rin sa to.
Papadrive niya naman din. Kahit last drive na niya dun sa menu niya. Mahal na mahal niya yun. Labasan siya na po. Hindi ko na po alam na birthday po niya. Inutusan lang rin po kasi ako ng mother ko. Kuya, okay ba sa'yo na kukunin namin na lang yung motor mo? Hindi pa pala 13 pa po raw. Saan po yung bago? Kuya, pag yung motor. Gister! Iiyak rin si Gister. Kamahal naman niya yung motor niya. Kunin niyo na yung motor ko. A few moments later. Trip muna! Paalam ka, Gister. Paalam sa motor mo. Meanwhile. Baka bumahuli tayo. Wala lang po sa Kuya, yung motor mo. Kukunin ko pa. Ita-drive na. A few moments later. Magagalitan tayo. Ito na lang kuya, sa van na lang po para po po. Kawawa naman yung motor mo. Sakto pala birthday. Bali, wag lang siya. Sa birthday pa naman niya. Wala ka tayo makuha. Wala ka tayo. Sakay na lang tayo. Sakay na lang tayo. Ito ano kuya? Okay lang. So, dahil birthday mo ngayon, merong ito hinihandang surprise sa'yo ng iyong mother na si Ma'am Fatima. And message naman dyan para sa mother mo. Kaya nga. So, yun. Alright. Nagpapasalamat po ako sa aking nanay na nandiyan palagi sa akin sabi para tulungan ako lagi kahit malayo pa po sa akin, pinaparamdam niya po yung pagmamahal niya sa akin. Para siya na po yung ama ko. Kaya thank you po sa lahat, kaya sa lahat ng pagsisikap niya para sa akin. And ito po yung iyong kulay para sa iyo. Sana Meanwhile. Later.
By the way anak, binabati kita ng happy, happy, happy birthday. Di na talaga mapigilan ang pagbibinata mo. Sensya ka na, gusto ko lang kasing ma-surprise ka. Wish ko para sa'yo anak na sana'y lagi kang malusog at malayo sa sakit at kapahamakan. Sensya ka na kay mama dahil 6 years na wala si mama sa tabi mo tuwing siniselebrate mo ang karawan mo. Di bale anak, kahit malayo man ako sa'yo, andyan lagi si mama na handang sumuporta sa lahat ng bagay. Alam mo naman anak, kaya ako lumayo para sa'yo at sa kinabukasan mo. Kaya sana anak, paihihan mo ang pag-aaral mo, lalo na magkokolehiyo ka na. Sabi ko naman sa'yo, handa akong igapang ang sarili ko basta makatapos ka lang ng pag-aaral mo. Kasi yan lang ang laging may papamana ko sa'yo, ang edukasyon. Kaya heto si mama, kahit mag-isang nagtataguyod, para sa lahat, hindi kita susukuan anak. Lagi ko sinasabi sa'yo na ikaw ang buhay ko at inspirasyon ko. Basta magtiwala ka lang lagi kay God, lahat ng pangarap mo at pangarap natin, matutupad. Minsan, di ko man maibigay ang gusto mo, pasensya ka na kasi nagigipit din kasi si mama. Kaya sana, anak, maraming salamat po sa lahat ng pagsusuporta mo sa akin kahit nasa malayo ka man. Taon-taon kang wala sa birthday ko, sa Pasko, pero pinapatama mo pa rin yung pagmamahal sa akin. Thank you. Unang-una, kami pinapapasalamat sa Panginoon dahil laging hindi pinapabayaan ang aking kapatid na nasa ibang bansa. At sana'y lagi pong bigyan ng lakas ng katawan at haba ng buhay ng aking kapatid para naman po sa kanyang pagtatrabaho sa ibang bansa po. At nagpapasalamat din ako dahil hindi niya lagi pinapabayaan ang kanyang anak na kahit malayo man sa kanya, ay nandyan pa rin siya nagsusuporta sa kanya. Sis, maraming salamat din. Sa lahat po ng tinutulong mo din sa amin. At sana, huwag mong pabayaan ang iyong sarili. Huwag ingatan mo lagi ang iyong sarili. Maraming salamat, sister, sa pagsuporta mo sa iyong anak. Sige, ingat ka lagi dyan, sis. Love you. Ay, na-message ka na! So yan,
So yan, and